Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Jap. Taong 1954, Lagonoy, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Kuya Jap sa dulong parte ng Lagonoy. Kilometro lang ang layo nila sa baryo, pero hindi sila madalas roon makabisita. Ang dahilan nila, masyado silang maraming ginagawa. Aminado rin si Kuya Jap na tumutungo lang sila roon kapag meron silang bibilihin. Paulit-ulit kasing sinasabi noon ng kanyang ina na mapanganib na tumungo sila roon nang wala silang kasama. Kaya kahit gusto nilang maglibot-libot, wala silang magagawa kundi ang manatili sa lupa na pagmamay-ari ng mga magulang nila. Hindi ito naging madali para sa magkakapatid, lalo pat sa mga panahong yon. Gusto nilang makakilala ng mga bagong kaibigan. Kahit nga si Kuya Jap, gusto noong tumakas sa kanila kapag merong pagkakataon. Pero gustuhin man niya ito, di niya yun basta-bastang nagagawa. Istrikto at disiplinado ang kanilang ama, kaya kapag may nagkasala sa kanila, katakot-takot na parusa ang kanilang kahaharapin. Kaya naman imbis na sumalungat sa nais nitong mangyari, mas pinipili na lamang niyang manatili. Subalit kung si Kuya Jap ay isang masunuri na anak, kabaliktaran naman niya ang panganay niyang kapatid. Kahit ilang beses itong hatawi ng latigo ng kanilang padre de pamilya, hindi ito natitinag. Paulit-ulit pa rin itong gumagawa ng mga kasalanan na para bang wala itong kadala-dala. Ayon sa kanya, may mga pagkakataon noong muntik na itong patayin ng kanilang ama, pero pagkaraan lang ng isang linggo, bumalik na naman ito sa gawaing nakasanayan niya. Dagdag pa niya na, kung hindi pagtakas, madalas itong kumukuha ng mga hinog na saging sa kanilang sakahan. At ang mga saging na yon ay dinadala nito sa baryo para ibenta at para makabili ng paborito nitong mga pagkain. Ilang beses na rin niya yung pinagsabihan, pero sa halip na makinig, nagagalit pa to sa kanya. Kesyo duwag siya, wala siyang karapatan dahil mas nakatatanda ito, at kung ano-ano pang mga dahilan para lamang masunod ito. Kaya sa halip na silang dalawa ang mag-away, ibinibigay na lamang niya ang pamamahala sa kapatid niya sa kanyang ama. Inakala niya kasi na mas makabubuti ito, pero ang hindi niya alam, ito lang ang magiging daan ng pagkapahamak ng kanyang kapatid. Isang hapon, nakita niya ang kapatid niya na pumuslit. Panahon noon ng kapasan pinuno, kaya yung mga magulang nila abala sa pagsasaka. Pagsilay niya ritong tumatakbo papalayo, kagad niya itong hinabol habang tinatawag. "Kuya! Saan ka na naman pupunta? Uwi na si Raytay maya-maya. Pag dumating yun na wala ka rito sa bahay, makikita mo talaga ang hinahanap mo." Nang marinig ito ng kanyang kapatid, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Pakialam mo ba kung saan ako pupunta? Umuwi ka na. Wala kang kwenta. Tuwag!" Matapos nun, mabilis nitong tinahak ang daan hanggang sa maglaho na ito sa kanyang paningin. Pagpasok nito sa talahiban, wala na siyang nagawa kundi ang bumalik sa bahay para asikasuhin ang kanyang mga kapatid. Ilang oras pa ang lumipas, dumating ang kanyang mga magulang bitbit ang kopra na kanilang ginapas. Di pa man nakakapasok ang tatay niya, kagad sila nitong binilang na parabang may kulang sa kanila. Maya-maya pa, bahagya itong napatingin sa kanya, kasabay ng pagwika nito ng, "Nasaan na naman ang kapatid mo, Jap? Si Makmak, pumunta na naman ba sa baryo nang hindi nagpapaalam sa'yo?" Dahil sa tanong nito, wala na siyang nagawa kundi ang magsalita. "Oho, tay. Pinigilan ko pa yung kanina, pero kagaya ho ng paulit-ulit niyang ginagawa, hindi niya ako pinakinggan. Pasensya na ho kayo ha. Sadya ho kasing matigas ang ulo nun eh."
Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nakita niya ang galit sa mukha nito. Pagtalikod nito sa kanila, kaagad itong kumuha ng pamalo na nakatayo malapit sa gilid ng pinto. Alam na niya kung ano ang mangyayari, kaya naman hindi na siya nagtanong pa. Ngunit ng akmang papaalis na ito, nagkaroon ito ng komosyon sa kanyang ina. Ayaw kasi ng nanay niya na saktan na naman ito ang kanyang kuya, kaya pilit itong nakiusap at nagmakaawa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi roon nagpatinag ang kanyang ama. Pagbaling nito ng tingin sa kanyang asawa, napabuntong hininga lang naman ito ng malalim habang nagwiwika rito ng, "Pasensya ka na lang, Guy. Hindi ko gustong saktan ang anak natin. Pero ito lang ang paraan para mabago ang baluktot niyang pag-iisip. Wala siyang respeto sa mga magulang niya, kaya dapat lang to sa kanya. Huwag mo akong pipigilan lang, Guy. Dahil kapag ginawa mo yan, para mo na rin kinukonsinte ang kabulastugan ng anak mo. Hinding-hindi ko ito mapapalagpas. At hanggat patuloy siyang lumalabag, hinding-hindi ako mananawa kakadisiplina sa kanya." Matapos nitong magsalita, tuluyan na itong nakaalis sa higpit ng pagkakahawak ng kanyang asawa. Paglabas nito ng bahay, padabog nitong isinara ang pinto habang mabilis na naglalakad patungong baryo. Sila Jap naman noon, nagpatuloy lang sa kanilang ginagawa. Hindi na nila pinansin ang ganoong pangyayari, lalo pat sanay na sila rito. Ayon sa kanya, halos isang beses sa isang linggo nangyayari ang ganoong tagpo, kaya wala na silang ipinagtaka pa. Kalahating oras ang lumipas na isaayos na nila ang lahat ng dala nitong ani. Magbabandang 5:00 na rin noon, kaya inaasahan nila na pagtungtong ng 6:00, nakabalik na sa kanilang bahay ang kanyang ama at kapatid. Ngunit dumaan na lang ang ilang oras, wala pa ring bumalik. At ang mas nakapagtataka, hindi umuwi ang kanyang ama kahit hindi nito kasama ang kapatid niya. Minsan kasi, kapag hindi nito nahanap ang kanyang kapatid, umuuwi ito sa ganoong oras para tumulong sa mga gawaing bahay. Kaya naman nang mapagtanto nila ito, medyo nakaramdam sila ng kaba. Walang sabi-sabi, lumabas ng kusina ang nanay niya. Lumapit ito sa kanya para makiusap na sundan ng tatay at kapatid niya. Bitbit ang sulo. Dali-dali naman siyang lumabas para hanapin ang mga ito. Ang kaso lang pagdating niya sa baryo, tanging ang kanyang ama na lamang ang kanyang nadatnan. Nakaupo ito sa isang nakasaradong tindahan, tulalang pinag-iisipan ang kanyang mga pinagdaanan. Paglapit niya rito, hindi niya may pagkakailang nagulat siya sa kanyang mga nadatnan. Ito ang unang beses na hindi siya naramdaman ng tatay niya, indikasyon na may malalim itong iniisip. At kung hindi niya pa yung tinapik, di pa siya nito mapapansin. Pagbalik nito ng tingin sa kanya, agad itong napaatras na parabang nagulat sa kanyang mga nakita. "Oh, Jap, anong ginagawa mo rito? Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa'yo na huwag kang sumunod sa akin kapag ganitong oras na?" Pasensya na ho kayo, tay, ha? Pero si inay kasi, kanina pang nag-aalala sa inyo. Siya nga ho pala. Nasaan ho si kuya? Hindi niyo pa ho ba siya nakikita? Nang marinig ito ng kanyang ama, kaagad itong napatahimik. At sa ikalawang pagkakataon, tila bang naglakbay na naman ang kaisipan nito. Kaya naman nang mapansin niya ito, kaagad niya itong sinundan ng mga tanong. Baka naman ho itay bumisita lang din yun sa mga kaibigan niya. Puntahan kaya natin ang bahay. Alam ko naman kung nasan yun eh. "Hindi na kailangan, anak. Kanina pa ako nagpabalik-balik sa kaibigan niyang tinutukoy mo. Ang sabi ng barkada niya, hindi rito nakarating si Makmak. Kaya nagtataka ako kung saan siya pumunta. Pesteng bata talaga. Pag umuwi yan bukas, makikita niya ang hinahanap niya." Matapos ang nangyaring pag-uusap, kaagad naman silang umalis. Nagpa siya na itong umuwi, lalo pat malapit nang lumalim ang gabi.
Pagbalik nila ng bahay, naging maayos naman ang mga nangyari. Ngunit ang kanyang kapatid ay hindi nakauwi. Kinabukasan, ipinagpatuloy nila ang paghahanap, ngunit hindi pa rin nila ito nakita. Kung kani-kanino na rin sila nagtanong hanggang sa makuha na nila ang atensyon ng mga tao. Kalaunan, nang mapansin ito ng barangay, tumulong na rin ito sa kanila sa paghahanap. Kung saan-saan na sila noon nakarating, hanggang sa nakita na lang nila bigla ang kapatid niya na tulalang naglalakad sa sentro ng baryo kung saan nagsimula ang kanilang paghahanap. Nang makita ito ng mga taong nakarinig sa kanilang usapan, kaagad nila itong nilapitan at kinausap. Kinahapunan ng araw, tsaka pa lamang ito nalaman nila Jap. Nang masipat ito ng kanyang ama, ang galit nito ay napalitan ng takot at pag-aalala. Hindi na nito pinalo ang kapatid niya, bagkus niyakap niya ito ng mahigpit. Makmak, saan ka ba nagpupunta? Alam mo namang palagi nag-aalala sa iyo ang nanay mo. Ikaw talagang bata ka. Huwag mo nang uulitin yun, ha? Ngunit sa halip na sumagot at humingi ng dispensa, ang kapatid niya ay nanatiling tahimik. Nang mapansin niya ito, kagad niyang tiningnan ang mukha nito at doon nakita niya ang mga mata ng kapatid niya na tila walang emosyon. Gayunpaman, nakapagtatakang hindi ito pinansin ng tatay niya. Maya-maya pa, nang maisaayos na nila ang lahat, kagad silang nagpaalam sa punong barangay. Minabuti na rin nila noong umuwi upang kahit papaano'y makapagpahinga na sila. Dumaan ang mga araw, ang kapatid niya ay hindi na pala salita. Tuwing umaga nakaupo lang ito sa labas, nakatingin ng malayo. Hindi na rin ito malikot katulad ng dati, palagi na itong nakaupo at higit sa lahat, hindi na ito nakikipaglaro sa kanila. Maski ang kanyang ina ay nagulat sa inasal ng kapatid niya, kaya may mga pagkakataong inuutusan siya nito na kulitin ito kapag kapalaging tahimik. Ayon kay Kuya Jap Pinuno, hindi naman sa lahat ng oras tahimik ang kuya niya. Minsan para rin itong normal, pero mga sandaling yon ay bilang lang sa isang linggo. Halos maswerte na sila kung mangyari ito ng 2 beses sa isang linggo. Nagtagalang ganong kilos nito ng mga 1 buwan bago ito bumalik sa kanyang dating bisyo. Subalit ang nakakabahala, hindi na ito tumatakas ng umaga. Bagkus ay palagi na itong pumupuslit kapag oras na ng tulugan nila. Bilang kasama ni Kuya Jap sa silid ang kanyang kapatid, hindi niya maipagkakaila na tanging siya lamang ang nakakaalam sa lihim na yon. Ngunit sa halip na isumbong, tila bang nagdadalawang isip siya. Ayaw niyang mapahamak ang kapatid niya at ayaw niyang muli itong maglayas sa kanila. Kaya naman kahit labag sa loob, sinikap niyang umunawa hanggang sa isang gabi habang siya ay natutulog ng mahimbing. Naramdaman niya ang tila pag-unat ng mga buto nito kasabay ng mahihina nitong pag-ungol. Yon ang unang beses na nakarinig siya ng ganon. Ilang minuto bago niya maramdaman ang pagtakas nito. Kaya dala ng kuryosidad, unti-unti niyang iminulat ang kanyang mga mata. At doon, sa ilalim ng aandap-andap na liwanag ng gasera, nakita niya ang kanyang kapatid na nakatayo at kumikilos ng hindi naaayon. Para itong patay na nagkabuhay Pinuno. Ang mga buto nito ay umuunat sa loob ng kanyang katawan. Ang kanyang leeg ay baliko at naglalabas ito ng kakaibang likido. Namumula rin ang mga mata nito at parang wala ito sa kanyang wisyo. Maya-maya pa, bigla itong tumigil sa pagkilos. Wala na siya noong naririnig, maliban na lamang sa mahihina nitong pag-ungol. Hindi naglaon, dahan-dahan ang naglakad ang nilalang hanggang sa matapakan siya nito sa kanyang likod. Napakasakit ng apak na yon, pero pilit niya itong tiniis dahil sa takot sa kanyang kapatid. Paglabas nito, isang malakas na lagabong ang kanyang narinig. Tunog ito na parang may sumira sa dingding nila. Kaya kahit tulog na tulog ang tatay niya,
Kagad itong napabalikwas at dali-daling tumungo sa kinaroroonan niya hanggang sa makita siya nitong nakahiga at tulalang nakatitig sa mga paa nito. Ano ang nangyari, Jap? Ano yung ingay na narinig ko? Nang marinig ito ni Jack, bigla niyang itinuro ang sala ng bahay habang mautal-utal na nagsasalita ng, Kuya Tay, parang naging halimaw. Dahil sa kanyang sinabi, nagmamadali naman itong lumabas. Pagdating nito sa sala, isang malaking butas ang sumalubong sa kanya. At sa labas ng butas na yan, nakita niya ang anak niya na kinakain ng buhay ang alaga nilang hayop. Pagsilay nito sa kanyang ama, bigla nitong nabitawan ng kinakain nitong karne, sabay karipas ng takbo papalayo. Dala naman ng takot ng padre de pamilya, hindi niya yun sinundan. Hinayaan niya itong makalayo dahil alam niya na malalagay sa panganib ang buhay niya kung pangangahasan niya itong sundan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na unti-unting tumahimik ang buong paligid. Pagbaba ng nararamdaman nilang tensyon, nakita niya itong mag-isang pinapasan ang hapagkainan nila para itakip doon sa butas na nilikha ng kapatid niya. Nang maisarado na nila ito, magdamagang nanatili dito ang kanyang ama. Sinabayan na rin niya yon pinuno, baka sakaling may mangyaring hindi kaaya-aya. Awa naman ng Diyos, di sila napahamak. Kinaumagahan, di pa man sumisikat ang araw, kagad na silang tumungo sa baryo. Isinama silang lahat ng tatay niya sa takot na baka balikan sila ng kapatid niya sa oras na iniwan sila nito. Nagbaka sakali itong humingi ng tulong sa mga tao, ngunit pagdating nila roon, pinagdudahan lang sila ng mga taong nakausap nila. Yung iba, ginawa pa silang katatawanan, na kesyo gagawa na lang ng istorya yung hindi pa makatotohanan. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ipinagpatuloy ng kanyang ama ang paghanap ng mga taong makakatulong sa kanila. Hindi nagtagal, dito nila nakilala ang isang lalaking halos kaedad lang nito. Kilala itong manggagamot sa kanilang lugar na minsan na rin nilang nilapitan noong nagkasakit ang bunso niyang kapatid. Pagdating nila sa bahay nito, tahimik sila nitong pinatuloy. Bago rin sila nito kausapin, binigyan muna sila nito ng pagkain. Napansin kasi nitong gutom na silang magkakapatid, kaya inuna nito ang kanilang kapakanan. Pagkatapos tsaka ito umupo sa harapan ng kanyang ama. At nang makahanap na ito ng pagkakataon, dito na ito nagtanong ng kailangan nila. Alam ko na hindi kayo pupunta rito ng magkakasama kung ordinaryo lang ang nangyari. Ano ba talaga ang nangyari sa inyo? Bakit ganyan ang mga mukha ninyo? Nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na sumagot dito ng, Yung panganay kong anak, umalis kagabi. Hindi yun bago para sa amin, maliban na lang sa ginawa niya. Makapal ang dingding namin, Manoy Taboy, kaya hindi ko maisip kung papaano niya yun nasira. At isa pa, nakita siya ng kapatid niya kagabi na hindi ordinaryo ang kilos. Para itong patay na animoy na buhay. Alam kong hindi ito kapanipaniwala, pero magtiwala kayo. Nagsasabi kami ng totoo. Naniniwala naman ako. Huwag kang mag-alala. Alam mo ba, mas matindi pa dyan ang aking mga pinagdaanan. Yung anak ninyo hindi yun normal. At yung nakita ng anak mo ang magpapatunay nito. Ngunit hindi tayo pupwedeng gumawa ng konklusyon sa pamamagitan lamang ng mga nakita. Kailangan natin itong pag-aralan para malaman natin kung ano ba talaga ang nangyari sa kanya. Matanong lang, may ideya ba kayo kung saan siya pupunta? Nang marinig ito ng tatay niya, kagad naman itong inamin na wala silang ideya kung saan yon tutungo. Sa estado kasi nito, imposible na pumunta yon sa bahay ng kanyang kaibigan.
Nakita rin ito ng tatay niya na tumungo sa kakahuyan, kaya posibleng sa gubat ito magtatago. Dahil sa kanilang mga inilahad, hindi na nakaimik ang manggagamot. Alam nila na may ideya at nalalaman na ito, pero pinili lang nito na maging tahimik. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inabisuhan sila nito na wala na munang lalapitang tao. Mas mainam yon upang mapanatili nilang lihim ang nangyayari hanggat hinahanapan nila ito ng kasagutan. Mariin din itong inilahad na kinakailangan nilang mag-ingat sa baryo dahil marami roong tao na may masasamang bibig. Ibig sabihin, may hilig ang mga itong gumawa ng istorya kahit hindi pa nila alam ang totoong nangyayari. Pagkatapos ng pag-uusap, sumama ang manggagamot sa kanila. Ayon dito, Hindi natin po pwedeng gawin ang gamutan sa bahay ko dahil hindi naman rito nangyari ang insidente. Dadayo tayo sa inyo at doon natin siya sisimulang hanapin. Magpakatatag kayo sapagkat posibleng tumagal ang problemang ito. maya-maya pa, magkakasama na silang umalis. Kinakabahan man, hindi nila ito ipinakita. Habang naglalakad, walang nangyaring talakayan sa pagitan ng tatay niya at ng manggagamot. Ang dahilan, naniniwala ang manggagamot na may mga tengang nakikinig sa kanila. Dagdag pa nito na, mas mainam pag-usapan ng ganoong mga bagay sa loob ng bahay. Pagkaraan ng kalahating oras, nakabalik na sila sa kanilang tahanan. Pagpasok nila sa loob, kaagad na tinungo ng manggagamot ang butas na nilikha nito. Paghawi nito ng malaking mesa, dito nito nakita ang matatalas na mga kukong bumaon sa mga tipak ng kahoy na nagkalat sa paligid. May mga nakita rin itong bakas ng dugo sa loob ng silid at mga buhok at likidong nagkalat sa damuhan. Nang makita ito ng manggagamot, kaagad itong bumalik. Hindi na nito ipinagpatuloy ang pagsusuri na para bang natuklasan na nito ang mga bagay na kanyang hinahanap. Pagpasok nito sa loob ng bahay, kaagad sila nitong tinipon. Inabisuhan na rin nito ang kanyang ama na pakuan na ang nasirang dingding pagkatapos ng usapan nila. Kaya naman nang marinig nito ang sinabi ng manggagamot, nagmamadali itong sumunod. Hindi nagtagal, nang magkatipon na silang lahat, dito na ito huminga ng malalim kasabay ng pag-uwika nito sa kanila ng, Parang alam ko na kung ano nangyari sa kanya. Sa mga bakas na nakita ko, hindi malabong biktima nga siya ng isang nilalang. At ang nilalang na yon ay matagal nang sinasabi sa akin ng aking maestro. Wala itong eksaktong pagkakakilanlan at hindi rin namin alam kung saan ito nagmula. Basta ayon sa maestro ko, ang nilalang na ito ay malimit na binibiktima ang mga taong umuuwi ng 10 oras. Kapag sila'y naapektuhan ng taglay nitong salamangka, mawawala sila sa kanilang mga sarili. Uungol at kikilos sila na parang hayop. Mawawala ang kanilang katinuan at ang tanging nilalaman na lamang ng kanilang isipan ay ang matinding pagnanais na makatikim ng sariwang laman at dugo. At malimit sa mga ito, ang kanilang mga kadugo ang una nilang pinapaslang bago sila tuluyang tumawid sa mga karatig lugar. dagdag pa nito na, yon ang dahilan kung bakit ko konti lamang ang nakakaalam ng tungkol sa mga nilalang na yon. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, hindi yon kaagad nakapagsalita. Bagaman ito'y tahimik, ramdam niya ang matinding takot na namumutawi sa buong pagkatao nito. Ilang minuto pa ang lumipas ng kanilang pakikinig, tsaka pa lamang yon na himasmasan. At sa puntong yon, dito pa lamang ito nagkaroon ng lakas ng loob na sumagot. May pag-asa pa bang maibalik sa normal ang anak ko? Anong gagawin namin? Alis ba kami rito? Nasa sa inyo ang desisyon kung aalis kayo. Pero para sa akin, dapat lang na yan ang iyong gawin hanggat meron pa kayong pagkakataon. Pasensya na. Pero maging ako man wala akong ideya kung papaano malulunasan ang sakit ng iyong anak. Kadalasan sa mga ganitong kaso,
Hinahayaan na lang namin. Pinapalayas namin ang pamilya ng biktima para ang nilalang ay tumawid na sa mga karatig lugar at para doon na lang sila manginain. Nalaman ko rin na kapag umaga, ang mga ito'y nagsusumiksik kung saan-saan para makapagtago. At hanggat may araw pa, ang kanilang mga katawan ay mananatiling patay, walang pakiramdam at walang buhay. Ngunit kapag tumungtong ang gabi, muling babalik ang panganib na kanilang daladala. At para matalo sila, kinakailangan nilang mapugutan ang ulo. Binabalaan ko rin kayo na hanggat mananatili kayo rito, hindi aalis ang nilalang na yon. Nang marinig ito ng kanilang pamilya, lahat sila ay nakaramdam ng matinding pagkasindak at takot. Halos hindi na rin nila alam noon ang kanilang gagawin sa puntong nais na nilang umalis doon nung araw na yon. Subalit habang nag-aalala sila Jack, ang kanyang ama ay nanatiling tahimik, maiging pinag-iisipan ang hakbang na kanilang gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagtanong ito sa manggagamot ng, Ano naman kaya ang mangyayari kung hindi namin siya papatayin? Meron ba itong masamang epekto sa kanya? Hindi lang ako sigurado. Pero ang sabi ng maestro ko, sino man ang nabiktima nito, hindi matatahimik kahit sa kabilang buhay. At hanggat gumagala ang kanilang katawang lupa, mananatili sila sa ilalim ng asupre at apoy ng impyerno. Dahil sa sinabi nito, tila bang nawala ang nararamdamang takot ng kanilang padre de pamilya. Walang sabi-sabi, pinayuhan sila nito na magligpit na. Dagdag pa nito na, lumikas sila sa baryo at hintayin nila itong bumaba. Mariing din itong inilahad na hindi nito pupwedeng talikuran ng kanyang anak sa ganoong kalagayan. Ipaglalaban niya ito kahit kapalit pa ay ang kanyang sariling buhay. Matapos naman itong marinig ni Jack, agad siyang lumapit sa tatay niya para ilahad ang pagnanais niyang sumama. Ayon sa kanya, hindi ito magagawa ng kanyang ama na mag-isa. Kailangan ito ng katulong at karagdagang kamay at lakas sa oras na umatake na ang nilalang. Noong una, tutol pa ito sa desisyon niya, pero sa katagalan sumang-ayon na rin ito sa kanyang iniisip. Nang marinig naman ng manggagamot ang kanyang sinabi, nagpresenta ito na tumulong na rin sa kanila. Ayon dito, hindi niya hahayaang may mamatay na alam niyang meron pa naman siyang magagawa. Pero bago ito tuluyang sumama sa kanilang plano, nagbigay ito ng kasunduan sa kanyang ama. Mangako kayo sa akin na kapag napagtanto nyo na hindi nyo kayang patayin ang nilalang na yon, sabay-sabay na tayong aalis dito. Kung ipapangako nyo yan, tutulungan ko kayo hanggang sa sukdulan ng aking kakayahan. Nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. At doon, nagsimula ang kanilang ugnayan ng manggagamot. Ilang oras ang lumipas, ang kanyang mga kapatid ay nakalikas na. Wala nang natira sa loob ng bahay, maliban sa kanilang tatlo. Kinahapunan, habang mataas pa ang sikat ng araw, walang patid na silang nagtrabaho. Maigi nilang isinara ang dingding na may butas at itinarangka nila ang lahat ng pwedeng madaanan ng nilalang. Naglagay din sila ng matutulis na kawayan sa labas ng bahay upang magsilbi nitong pangharang kung sakali mang umatake ito ng walang habas. Pagsapit ng dapit hapon, ang simoy ng hangin sa lugar na yon ay hindi na naging maganda. Bawat kaluskos at ingay ng mga hayop sa paligid ay animoy nagbibigay sa kanila ng babala. Maya-maya pa, dito na sumapit ang takip silim. Nang tuluyan ang nagtago ang araw sa kalupaan, narinig nila ang malakas na atungal ng nilalang. At sa loob lamang ng ilang minuto, ang kanyang kapatid ay nakatayo na sa labas ng kanilang tahanan. Nanlilisik ang mga mata nito, nakalabas na ang mga itim nitong ugat at halos magkulay lila na ang kanyang balat. Naglalaway na rin ito ng dugo at kagaya ng sinabi ng manggagamot,
para na itong isang mabangis na hayop na walang ibang iniisip kundi ang makakuha ng pagkain. Maya-maya pa, mabilis itong sumugod sa labas ng bahay. Lahat ng kawayang may talim ay biglang tumarak sa katawan nito, pero hindi na ito napigilan ang nilalang. At sa halip na magsilbi nila itong proteksyon, tila bang ipinahamak pa sila ng mga bagay na yon. Sa pamamagitan kasi ng mga kawayang tumarak sa katawan nito, nagsilbi itong mga sibat na unti-unting bumukas sa kanilang pinto. Halos kalahating oras ding sinuwag ng kanyang nakatatandang kapatid ang pintuan ng bahay bago niya yun nabuksan. At nang mawasak na ang pinto, nakita nila itong nakatayo sa kanilang harapan. Nanlilisik ang mga mata at parabang maigi sila nitong pinakikiramdaman. Sa isang kisap mata, muli itong umatungal ng malakas kasabay ng buong puwersang pagsugod sa kanila. Kagad nagkaroon ng pagbubuno kung saan dito nasukat ng kanyang ama ang lakas ng nilalang na nakasapi sa kapatid niya. Halos walang habas sila nitong ibinalibag sa mga kalapit dingding hanggang sa dahan-dahan na silang makaramdam ng matinding panghihina. Sinubukan na rin ng manggagamot na gumamit ng mga orasyon, pero kalaunay sumuko rin ito dahil hindi ito tumatalab sa nilalang na kanilang kaharap. Nagtagal ng halos 1 oras ang pakikipagbuno nila hanggang sa makalabas na sila sa sarili nilang tahanan. Ngunit kahit tumatakbo na, tila bang hindi pa rin sila nito tinatantanan. Pagdating nila ng baryo, sila na lamang ng tatay niya ang magkasama. Yung manggagamot na nakabuntot sa kanila, biglang nawala. At kahit gustuhin man nila itong hanapin, alam nila na masyado itong imposible. Kaya naman inuna nilang iligtas ang kanilang mga buhay. Pagdating nila sa baryo, kagad nilang hinanap ang bahay kung saan nanuluyan ang kanyang ina at mga kapatid. Mabuti na lang hindi ito malayo, kaya agad silang nakapasok. Pagsarado nila ng pinto, tsaka naman nila narinig ang ungol ng nilalang habang dahan-dahan itong naglalakad. Maya-maya pa, humarap ito sa bahay na pinagtataguan nila, kung saan dito nila nakita na ngasab-ngasab nito ang pugot na ulo ng manggagamot. Hindi nagtagal, nagpatuloy na ito sa paglalakad hanggang sa mawala na ito sa kanilang paningin. Kinabukasan, nagpasya na silang umalis. Ibinenta nila ang kanilang lupa para tuluyan na silang makalayo sa lugar na alam nilang isinumpa. At nang makarating sila sa Karatig Isla, ang kalbaryo at sumpang yon ay tuluyan ang nawala sa kanilang mga puso. Pero alam niyo ba, Pinuno, na hanggang ngayong pangkasalukuyan, kahit ilang taon nang patay si Kuya Jap, nananatili pa ring bangungot sa kanilang isipan yung kwento niya tungkol sa nakita ng kanyang pamilya na nilalang nang umasab sa ulo ng antingero.